Ang Manokong Bulik mula sa panulat ni Jose Corazon de Jesus. Linggo ng umaga, ang nayo'y tahimik, ang maraming dampay narot nakapinig. Liban na sa ibong maagang umawit, ay wala ka man lang marinig sa bukid. Di ka din sa ginsay aking naulinig, ang pagtitilaok ng manokong bulik. Ako'y napabangon at aking naisip, pinta kasi ngayon, may sabong sa Pasig. Gadali pa halos ang taas ng araw sa likod ng gintong bundok sa silangan, ay kinuha ko na sa kanyang kulungan ang manokong bulik na sadyang panlaban. Kay kisig ng bulik at aking hinusay, bawat balahibong nasira ang hanay. Ang palong ay aking hinimas ng laway, pinughan ng aso ng upang tumapang. Muling nagtilaok ng napakahaba at saka gumiri ng lalong magara. Gumutok-utok pat kumahig sa lupa, napalatak ako ng hindi kawasa. Ang aking puhunang 10 piso yata'y nabilang ko tuloy sa malaking tuwa. 10 pisong husto ang aking nawika, kapag ka nanalo'y doble na mamaya. Nang aalis ako, handa ng talaga siyang pagkagising ng aking asawa. Sinabi sa aking iwanan ko siya ng maipamariyang 2 peseta. Ang sagot ko na may mangutang ka muna't sa pagbabalik ko'y babayaran kita. Ngunit di pumayag, ako'y lumayas na't baka ang baon ko ay makulangan pa. Sumakay sa tramya na patungong Pasig, nataglay ang tuwang walang kahulilik. Hinihimas-himas ang manokong bulik at inaantig ko ang lakas ng bagwis. Nang ako'y dumating sa Pasig kong nais, ang darang ng araw pagkainit-init, di naman naglaon at aking sinapit ang lumang sabungan, tao'y nagsisikip. Nakiupo ako't nakiumpok-umpok sa hanay ng mga taong tangay manok. Ang aking katabi agad kong hinimok na kami magkahig upang magkasubok. Nagkayari kaming sa labang susunod, mga manok nami siyang magsasalpok. Kaya ako noon sa tuwa ng loob, ang panalo'y tila salat ko na halos. Nang kami naruna sa sadyang bitawan, ang sigaw ay halos hindi magkamayaw. Ang dala kong kwalta, todo sa pustahat, pati kusing yata'y ipinag-ubusan. Sa pula, ang dooy hiyawan, sa bulik, ang dito'y tawagan. May lagro ang 10 sa aking kalaban, at may doblado pa akong napakinggan. Ang tari ay aming hinugdan ng tatag, at ang talim nito'y kumislap na kagiyak. Iniaro ko na ang manokong hawak, saka ibinaba na lubhang banayad. Nagpandali na po sa gitna ng galak ang bulik at pulang kapwa balakas. Nang magkasalpok na sa dakong itaas, ang pulay na tarit, bitukay lumabas.
panalo na ako, ang aking nasambit. Ang kagalakan ko'y walang kahulilit. Ngunit sa hindi ko malaman kung bakit ay biglang tumakbo ang manokong bulit. At hagad ng kulay sa sulok sumiksik na nangungupiting karuwagay labis. Kaya sa nangyari, ako ay nanlamig at binukalan pa ng gamungdong pawis. Nang aking kunin na ang manokong duwag, ngalingali ko nang sa lupa'y ihampas. Biro baga itong wala namang sugat ay siyang tumakbo nang wala sa oras. Ang sambalilo ko'y nalabnot ko't sukat at ako'y nanggigil sa sariling palad. Hiyawan ng tao'y hindi magkamulat at parang tiyope ang manokong hawak. Ako'y umuwing malatang-malata. Malamig ang tulo ng pawis sa mukha. Nang aking sapitin ang sira akong dampa, ang aming palayok, tutong manay wala. Mainit ang ulot, walang patumangga. Sa aking asaway, nasabi kong bigla, o anak ng tupa, ako ay sinama dahil sa kanina'y namuisit kang lubha. Sa nangyaring ito'y isang bagay lamang, at sa pagkatalo'y aking natutunan. Bawat pagkabigo ay aral sa buhay, at tinandaan kong sabong ay ilagan. Iyang mga taong lagi sa sabungan, todo kong pumustat, todo kong humapay. Alin sa dalawa ang kahihinatnan, mamatay sa gutom o kaya'y magnakaw?